YouTube channel. Kung ka pinaka-subscribe, subscribe ka. Ito mga kabagis, nagbamay kami. Diwan na gagana, tayo ka diwan na gagawin. Ito mga kabagis, exercise kami. Taan nga, wala ka makatanti sakit. Ang kita kubkubil. News. Kaanong ka mga kaptan, agbike kayo lang, ag-exercise kasi na ang mga kabagis, si kayo, ag-exercise ka. Si kami, awang kami dihay mga kabagis, na may nga pagbaykan kay si Rap Road, nagkatal-taltag, mapugsat ka din na aguwa ni Kuya. Kaduan na kami nga agbike mga kabagis, intayaon. Muna man na rin. Manog akong mga kabagis. Mga kabagis, nagsardeng kami tayo na tahit ko ipakita ulit kanya yung ate mini chocolate hills mga kabagis. Kita nyo nagmaya dito ay mga kabagis. Si kayo, no kayo mo ba dito ipang kayo lang ang talibre sulitin yung tanong maminisan at nantubayat na ang kadet. Si kayo, kailang mabantaw, libre lang mga kabagis. So amay kayo. So kasi kayo mapandito yung mga kabagis, kat please lang madi kayo agrugruget. Apang kayo kumamot nga hang kayo agrugruget, agita nanganan nyo kat isupo iyo sa table lang ulit gibalay yo. Kasi mga kabagis, kita nyo tinti kote ni nagrugiton. Imbis nga naglinis adamot tayo pag malaki tayo, awan to nakarugrugit to, nagbalin to ang basuraan nun. Naging na kami lahat mga kabagis na banuga ko. Adagtitito hindi pinaka dakal nga burulot na mga kabagis. At kaduan nga mangdayday dito yung mga kabagis. Ito gamin, nagngato kasi mga kabagis. So nga, numapang right tayo siguro, baka makigtit kayo sa swimming pool. Najili ko da. So ate gamin isang kabintasan nga view mga kabagis. So ate ti paborito daw papapanan mga kabagis. Ta wangarod nagmaya ti view kasi dyan. Kanda pwede kalman tayo ulaw, nagtakol nga ulaw. Nabimbindas ti malam dito mga kabagis. Aji nga lang, nagaduti tao mabae na nga vlog. Kanda man tinapuskol nga rupa, taan hanap mabae. So ti malam mga kabagis nagaduti tao to, ag-ulaw da, kasi agpipicture da, kasi dyan, agpitiktok da. Kasi mga kabagis, so nagme dito, nagadumapanti nga tao. Ada maamapanti ni mga kabagis na nga tumula aji nga burol, nga tumula aji, so aji da mo ulam mapapan mga kabagis. So data mga kabagis, katsuruan kayo nga ag-exercise mo sa ang ating man, aramid sumban exercise man, aglalaukan, aramid healthy, at payat. 1, 2, 3, go! 1, 7, exercise tayo mo timagbagita yon. Hintayan, ituloy tayo ti-agbike. Tuloy-tuloy lang ang exercise. Pantay tatang agenti. San man mga kabagis. Hintayan.
Magsarting tayo ulit. Maninunok. Mga kabagis, agawid kami, tanapudutan ka na banuga mutan. Tanumaminsan tuman, agbay kak tuman, no kaya naipabul ni kuya. Aja, taan mambulot ko ng tibike na. Kwa, ikam ti kwarta mo ba inti kami, pabulot na lang mukhang pera. Aja, ya kuya. Mga kabagis, madi lang exercise, no di kat ipagpakita attribute, ayan may pintas na. Kasi mga kabagis, han lang exercise, ano di kat ipagpakita kanyayo. Iti ayan may. Sabi lang ko mga pintas tribute yung mga kabagis ko. Alagaan tayo, madita grugruget, dapat ngay ka nalinis lata, o reno kastala. Tapos ugaliin tayo, dapat ag-exercise mga kabagis ta ating nga rod dati virus kasi dahil ano tayo nga nalakang makaptan mga kabagis. So yun tayo nga rod din mga kabagis, agawid tayo tanapudutan kun urain na ate bike na ni kuya kun agungat naman ag high blood naman ibaganan tuman nga napirdi ti kadina nan. Balay, nagbanog kag bay gayam. Kasi kami ni nabanugak pa mga kabagis. Damdawa mga kabagis, shout out kaya amin. Nga nagpa-shout out kanya. Kanda kita karuba kita. Kaya nagpa-shout out. Sadya lang ti exercise tayo, nakita yung na sa ano, ag-exercise. Diba? Nasaruan kayo, iya. Sa ano pa yung-exercise tayo, nasaruan kayo, sa na rami naman tabuyan ka? Ay, gas dyan, naglaingan. So, adyan na nga rin ti vlog, ay ti video man mga kabagis. At naman tinagpa-shoutoutan mga kabagis, so nga, no kaya pa shoutoutan kay mababain mga kabagis, ag-comment kayo lang dito mga kabagis in vlog ko ta no mabasa shoutout kay mga kabagis kan rugyanan tayo matag shoutoutan nga mga kabagis. Shoutout kini Auntie Winalo Rabara, Gian Peralta, Marlon Tablaren,
Carlos Sanchez, Kuya Amazing Stories, Samuel Manantan, Pepito TV, Arturo Benito, Princess Ariana Benito, hi! Rose Sanchez, Janet Cruz, Helen Mones, Arlene Cruz Soriano, Denze Vitales, Tita Michelle Pauline Raquel, and Tito Nardo Raquel of Carmay S. Rosales, Pangasinan, Tita Mary of UK, Filipina Manangan, Jamfed Instrumental, Gloria Raralio, Romuel Vizon, Ate Kambal, Karen Rose, and Carol Ann, Rolly Escote, Charlito Esperanzate, Annabel Ebiesa, Simple Recipes, and ni Auntie Edna Sagon Paracha. Sa aji mga kabagis, pinagpa-shoutout kanya. Kung kayo pa-shoutout, comment down below kayo lang tinti YouTube channel ko mga kabagis. Kaya dati mga tipalpas na ti video kan kanya lilipatan ti like, share, subscribe, and click the notification bell para laging updated sa aking mga video. Bye!